Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. And we're back mga idol. Nimbag kinaga sa tabigat yung pay. Akala kay aming agbuybuya. Pakishare man. Dito yung agtamay na ta. Facebook Live TIFM 99.5 Lawag. And kinagiti agbuybuya mga idol. Hello kay ka Vic Letran. Ni Mildred Albano Fernando. Happy watching your program here in Oregon, USA. Have a wonderful day to both of you. Sirs, kuna na mabuhay Ilocos Norte. Mabuhay po, ma'am. Thank you so Mabuhay, ma'am. much Mabuhay. for watching us from Oregon. Amerikano kat ana. Yes. Mabuhay. Yes. Mabuhay Philippines. Yes. Anak pa. Just like us. Yes, mabuhay. And of course, lembang mapay bigat kani Ma'am Elvesa Villanueva, manipod by Oregon, USA. Good morning, madam. And ni Sabas GT, Shot Cafe. Yes. Ni At Analinda is Yes, ma'am. Yes, ate, di kami mula makaumay-umay ulit dito. Ayam mo. Alakat umay kami tumamot. Di nga min. Hello, yes. Rainbow de Los Santos. Ano ni Ma'am Irene Rosemary. Ganun si Yes. Rainbow ka pala. Siya'y makulay. Siya'y makulay ang buhay. Sinabawang ring. Hello, Yes. yes. Ka, Ma'am Leonora Pio. Ay, alam po. Hello, Ma'am Leonora. Hello, ma'am. Our OIC na yung bagabigat mo, madam. And, Hello, ayan. Okay, Idol Glenn, among kadi, nga ada iti ticket na, dagiti kahit na apo ti maka asidog. Yes. Of course, dito nga min katadla, syempre, nga basta-basta kayo nga makastir kita na Yes, open ko iso na. open. Game Hindi, open iso ganun na. Game na dahil makasidig ka, di kaya for Well. VIPs and with ticket. Yung limited lang pala, Idol Glenn, detoy. Aya, so, kuna na toy, free general admission. Free apo ate general admission. Oh, general admission, makakapanood lahat. Awan ti ang makabuya basta. Actually, dahil sa matuti big screen dayjay. Ado nga mi nga big screen geta. Ada jay big screen jay tinga, ada big screen jay igid. Oo, kani jay Ruar. Ruar ti stadium. DJ LED nga dakkel day stadium. Iso mayat pay lang Ay, mabalik tayo ito jay. Ngayon mas Magtangkay lang. Actually no datayo mat nga media mabalit tayo tadamit na isa nairanta nga para DJ media box nga kunada. Well, nga magtataktor lang ijay Tayo ijeno ko. Ijay So, ayan tayo. kunana Mama di tayo mabaling nga sumro ijay kasla stage. Kasi VIP kasi medyo igid ti aya tayo di ko So, premium ticket mga idol, sagmamano ko na yun Sag mamano? 1,000 pesos with premium seats and complimentary refreshments. Wow, yes. That's kadigijay kaya na nga talaga nga turista nga digi talaga nga inabangan na mo dito tanong. Yes. Kat they really deserve that kasi no adda talaga nga anya digito yun nagisagana para ka dito yung festival. Digito turista tayo kandigijay ganggan na et ko mga taga Manila or Yes. taga sa bali nga places nga kaya da nga makita dito yung kultura tayo. Ala ka mo mapanda ta general admission mapanda buyaon nga talaga Correct. and then dahil iti pagpampanakkel ti Ilocos Norte and we have to give them a chance nga mapanda Yes. dyan. Pangarap ko ito, agbalinganan. VIP. Oo. Actually, At least man lang kung dito yung magbalik ka ng VIP. actually siya nga mingkat kanayo na nga VIP. Apo! Anyway, just kidding. Pero nataon na do makit kaya tayo mapanti VIP. Especially na digijay ko mga friends mo kat VIP. And then you have been kanayong kang sabit and then you have been a VIP already. Diba? Yes. So digiti kamayatan nga recommendation or suggestion no kaya titik VIP friends with the VIPs. Diba? Not super close baka baling ka nga ampon. Di yung pabadason ni Jay kasi super OA kay mut nga. Tamang kat feeling kapamilyada ka dyan. Di nga min, idol. Narigat mo nga. Oo, tamo dakat ni api isab sa balik ka. Ampunak ka.
And kung na natin, Idol Glenn, get your tickets at Provincial Treasury Office Monday to Friday, 8 a.m. to 5:30 p.m. except holidays and Saturday, February 14 and 21. So 8 a.m. to 12 dun lang apot ipanangalayo di jam. I think sold out na to. Sold out. Oo, sold out na to. Awan sa amin ti Kuweta, awan nga min TVIPs nga deja walk-in. Ken anak ano ni feeling aglalalo ka no, di feeling friends mo amin ko na ni Idol Dennis Alipio. Madit kas dyan mga idol. Diba? Parang kang manggagamit ka. Oo nga, so, mahirap din yun kasi no deje dum. Nga mamamum no sinuta talaga nga friends mo. Kaya no talaga nga pudpudo nga friends mo kat VIP. Ay kat talaga nga awan makunakon. Isa ka. Sila siyak lang. Hindi nga. Hindi na magit kita nga na friends ko. Hindi na magit kita ni Lores nga ang friends ko. Kung once nga agsawa ka di kaya friends ko baka di. Basta I will buy you all. Basta tilang How much are you? Basta friends ka ha, hindi tayo magiging ex-friend. Oo, no, ikaw lang yung Yes, yung yes. consistent na friend Yes, ko. okay, sige. Uray aging ginuratan basta tagbalik nga ex. Walang ano yan, walang issue yan, walang issue. Kasi kung may Pati si Rain, no? Yes, kung may issue man yan, ano lang, minor dents. Minor scratches. Minor scratches lang yan. di hindi siya nga, big issue. Kung ang issue niyan ay makina, iba na. Madinokwan. Hangat tumaray. hindi na yan pang long distance. Correct. Aguyek-uyek. Kasi no katisaan na nung idol. So when idol pasyal kayo kada at analidad. Anyway, dati ti ubraan nyo. Anyway, ti ubraan nyo. Agpili kayo ti gagayam nyo. Di gajay la. Oras ang kabasit ti circle of friends yun. No talagang ususto. Kaya talagang pudpud no. Iso na di gajay talaga nga makatured. Kaya makakuha. Ngam no dajay friend mo amin. Ay naapo delikado. Napadasak ngamin di kastan. Ito siya. Ay talaga? Siya idi ubinga ka talaga nga extraordinary kidak kami hindi. With supernatural powers. Yes, Kilikili powers. I can be friends to everyone. So, and di kahit mga tayo nga minili kasi nga ko ko adot no makatulong kanya nga in the long run. Agbaling nga kasalalang hangko nga may focus ti may mesa. Then again Idol Glenn, be realistic naman. Hindi yung I mean in line with usapang tanok kaduen digitay parang I mean surround yourselves with with the circle of friends na makatulong iti panag-grow mo. No. Han ngayon to no parang anakanto anangket parang ibaba na kanton no mga idol. Hindi ko kami nga naumakakabaklangan so nga. Ito ang buyan. Iso nga naumakakabaklangan so nga agi pupugrut kan. Wow, kasi nakuha Di kami. Nauma ka ti alta sosyedad. So nga, yung kalatalaylayan. Ika di probinsyan. Yung Idol Glenn, again, no, balak yung pa nagbabarkading kayo to, ito no, tanok ni Ilocano. And, Jai, makapagbabanding kayo, and you can have, mamon yung pa iti roots and grassroots yo. Kaya nagita cultural ko ayo ka digiti amo yo kaditi pakistoryaan deta munisipyo yo uno deta baka hanyo pa amo syudad yo di yo pa amo kasi pakistoryaan nagmayat ko man i-require the students like what is your reaction video after to exam ni Miss Tra reaction paper di kabil mo Jack drawing mo okay mga idol teta adupay ko mati kahit nga i-input sa kanito apong no kahit yo akata ento no pay eye for an eye imabalim may input pay kan idol Glenn Batuyong na dato dito amuna apong mabalim may interview to madamdama akata mabalbalin mat so again dito apo ti ay topiko tat kadok ni Idol Glenn Batuyong para kadetoy usapang tanok 2026. Okay. Thank you so much kadigya nagdengeg ken digitay nagbuya iti Facebook live tayo. Sumarunon detoy IFM News Straight News tayo. Okay, mga idol, digito yun na po, digiti damdamag. Ngayon kay may gan, ito no laeng madamdama. IFM News.
Manipod ka na iti idol reporters Inabel Fashion Show na ang